loting ito sa New Government Center ng Iriga, nakatakdang itayo ang isa pang proyekto ng pamahalaang panlungsod na pinangungunahan ni Mayor Madelio Robe Alfilor, ang Iriga City Hospital. Nitong Biyernes, isinagawa na ang groundbreaking ceremony para sa konstruksyon ng bagong ospital. Isang linggo lang matapos buksan ang kanilang dialysis center. Malaki ang pasasalamat ng alkalde sa tulong na ibinigay ng kapwa Irigenya na si Senator Laila de Lima. Ayon kay Mayor Madel, naglaan ng pondo ang senador upang maipatayo ang Phase 1 ng Iriga City Hospital. Staff niya, pasalamat kami kay Attorney Prince na talagang masigasig. Pag sinabi mi, kinaulay mi, tulos-tulos sasabihin niya kay Ma'am Laila de Lima. And without hesitation, diretso talaga siya. So actually nga ni igwa pang duwang approve mo niyan, covered court sa La Trinidad tsaka sa Banao. So pasalamat talaga kami kay Attorney Prince and kay Senator Laila de Lima. Grabe po ang tabang niya digdi sa Iriga. Kung dai po ini, dai ma-start. So mayong Phase 1. Nagpaabot ng kanyang mensahe ang mismong Irigenyang senador. Atiwala sa kamalasakit ninyo a inspirasyon ko, tanganing di maudaan sa buot dagos na ipaglaban ng tama, dawa uno ang mangyari. Again, my warmest congratulations. Thank you and good day, Diyos Mabalos. Laila de Lima, Camp Crame, July 2, 2021. Nangako ang Department of Public Works and Highways, sisiguraduhin nilang strictly monitored and supervised ang pagpapatayo ng dalawang palapag na ospital. This project is a two-story building with a dimension of 40 by 32 meters. So may micropile foundation po siya na 6 meters, and kung makikita nyo yung embankment niya is almost 3 meters. Then meron siyang mga provision na sa loob niya, mga CRs, kung di ako nagkamali, 10 CR. So funded under the General Appropriation Act, this project cost 70 million under the General Appropriation Act of 2021. 20-bed capacity ang nakaabang sa Phase 1, habang dagdag na 30 pa ang para sa Phase 2 kung saan magmumula naman kay House Speaker Lord Alan Velasco ang pondo. And we are very thankful na adilibri na. Dahil kiniutang tadi, pwede kita pang subsidize na para bayaran ta ang utang. Anong dapat na iutang ta? Income generating. So dapat, ano to, inutang ta sa amusement park, sabi nila, isay man nga para iyan sa amusement park. Unang-una, ang pong population kading intirong ringkonada is 500,000. So kincompute ninyo, 500,000, magluog na sa nasad to bawat isad. Magbayad sa 300 or 500 pesos, pira po ang income tulos ka Iriga. Pira, pag 500 is 250 million. So gustong sabihin kin, ako 250 million, agko na pang sustain kan ang hospital. So, pag agko na 250 million pesos, aside from that, syempre ko pa yung mga additional income, merchandise and everything. Pag nag-income na, agko na kapambayad, agko pa kapang sustain. So, maski po, irak sa Diyos, bagay na kita ang mayor, bagay na si mama ng senator, agko pang ikot, Iriga City. And ading hospital, na tinatao ka na to ni ma'am, diri mapapabayaan, forever ding mabubuhay. Samantala, dagdag na health facility pa ang bubuksan sa Barangay San Pedro. Nasa Tupo San Pedro, anang City Health Annex 2, nag-uulat na sa napo kita ko transformer, halos nga amin nagamit, isad to na po, unuman nga ya City Health Annex 2. Baga na po an continuation or baga na pariyo po an ka City Health 1, na pati po anti-rabies, sad to na po ngamin mountain unit, so ngamin pong TB dot, sad to naman po, agko pa igainan, agko 17 rooms so far. So baga na yung hospital with 2 doctors, saka agpupuan sa 2 standby ambulance. Kaya rest assured po, kaibanan kading mga department heads na isadi po, ading mga SP member na isadi po, tama, sabi ni ate. Bilang isad ng mga taga-Iriga, dakul aposuta para sa mga kasareditan sa disunod kading Iriga. So uli,
pagkakausad kading iriga para sa one ring kunada. Nakatakda ring madagdagan ng 2 pa ang 5 ambulansya ng lungsod. Inaasahang matatapos ang phase 1 ng ospital sa susunod na taon.